Wala bang ano? Ibang ulam? Masabaw? Ha? Sige. Sige lang. Oh, libre pa yan eh. Oo. Yan. Gusto mo to? Ha? Isa. Hi guys, mga manoy, good morning mga manay. Good morning sa inyo lahat. Ngayong araw na ito man ay bumiyahe ako. Mula nung Martes nagbiyahe ako. At ngayon, ang araw natin ngayon ay Biyernes. At napapansin ko man ay mayroon tayong kababayan na napapansin ko sa 4 na araw na yon na nagbiyahe ako. Napapansin ko sila nandito lang sila parati sa may kanto ng along Malakas Street. At dito lang sila natutulog mga manoy. Nais ko lang din na ibabahagi sa inyo yung kanilang buhay at bahagi na rin ng aking buhay mga manoy dahil ang anak buhay ko naman ay isang tricycle driver, kaya sa araw-araw akong dumadaan dito napapansin ko sila, nandirito lang sila paragi araw, gabi, dito sila natutulog. Kaya mayroon akong kinausap dito, gusto ko lang na ibabahagi yung kanilang kahilingan, lalo na sa ating government na mayroon lang sanang may tutulong dahil nandito na sila parating na ngayon. Dito na sila sa gilid ng Malakas Street. Dito na natutulog yan, kanila mga gamit. Andito si Kuya. Good morning sa'yo, Kuya. Hello, Kuya. Bakit po dito lang kayo namamarati? Dito lang kayo natutulog, ganun? Wala kayong sariling tirahan? Simula sa polpo na nandito kayo, wala talaga kayong natirahang bahay? O mayroon kayong tinirahan dati? Noong araw. Meron. Mayroon nung araw. Pero sa ngayon, dati sa squatter kayo nakatira? Pinapunta na yung bahay. Ha? Pinapunta na. Sa squatter. Wala kami yung sariling lupa kasi. Wala kayong sariling lupa. Wala kami titulo. May tatanong ko lang din ulit. Ilang gano'n na ba kayo katagal dito kayo sa kalye lang? 46 na. 46 na taon? Oo. Na dito lang kayo sa gilid ng kalsada, gano'n? Paano naman po yung, siyempre kailangan natin kumain, minom ng tubig, paano naman yun i-survive yun? Nakikiyano kami. Nangihingi kami dyan sa mga may sa tubig. Ganun po ba? Ayun, nakikigib lang po kami. Sa mga dito lang, sa mga Sa gilid-gilid. pera, dito kami mineral. Ano naman po yung pinagkikitaan ninyo? Yan, puro mga plastic. Ganun po. Kumbaga, nangangalakal po kayo. May tatanong ko lang din, magkano naman yung kinikita nyo sa isang araw po, sa ngayon? Dito sa palakal, kung magandang palakal, minsan, nakikita rin kami mga 200, 300. Sa isang araw na po yun. Pang survive lang talaga siya. Paano? Okay, mga manoy, dito yung kababayan natin sa Pilipino rin na nagtitiis dito. Kasi napapansin ko nga talaga mga manoy, dito lang siya natutulog. Ilang araw na sila na minanmanan ko. Araw, gabi, dito lang sila. Yun yung, kumbaga, ito na yung pamamahay nila mga manoy. Yan. Kuya, ano pa natin pangalan mo, Kuya? Jonathan. Ha? Jonathan. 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 Apelido niyo po? Ortiz ako sa ina, di pa ata ako sa ano. Ortiz ako sa ina, di pa ata sa ano. Pero yung probinsya, saan ba kayo sa probinsya niyo? Sa probinsya ng tatay ko noon. Kanina ko yun sa ano, Saudi Samar. Samar? Waray. Waray. Bisaya ako, Kuya eh. Sa Bohol naman ako. Ako nga pala si Christopher Gonzales, vlogger. At napapansin ko nga, Kuya, may kasama kayo dito, Kuya, kanina? Andun, nangangalakal. Nangangalakal na sila.
Ay, ibig sabihin, wala pa kayong makain dyan. Wala ba? Naghanap pa lang. Maghahanap pa kayo ng, kumbaga, para kalakal, para maibinta nyo. Ah, ganun po, Manay, oh. Medyo baka mahina yung salita niya, mga Manoy, kaya di nyo naririnig. Pero itong ubaga na to, mga Manoy, nangangalakal mo na yung mga kasama nila, tapos ikaw naman, kuya, nagbantay, baka mamaya nakawin tong ano nyo. Oo, baka madaanan ng ibang mga magbabasura eh. Oo, baka madaanan ng mga ibang magbabusura, Manay, kung iwanan niya rito, baka pagbalik, wala na. Kaya yung dalawa niyang kasama, nandun umalis para mangangalakal. At siya naman, nandito lang siya na yun. Ay, kuya, good morning sa'yo, kuya. Yan, nagbabas kami kasi yun ang protocol sa barangay. At yung dalawa, ulitin ko man ay umalis para mangalakal, para mayroon silang makakain sa araw na ito. Kasi sabi niya sa akin, Mang Manoy, na wala pa silang pang-almusal. Kaya ang gagawin ko na siguro ito, para naman na makatulong man lang ako, kahit kung ano lang yung may tulong ko, baka bibili na lang ako ng pang-almusal nila. Ay, ito yata kasama mo eh. Ay, may dala ng plastic. Ay bro, morning. Yung kasama mo, di ba, kuya? Ano rin yan? Waray. Waray. Ay bro, good morning sa'yo. Kinausap ko pala, magkamag-anak lang ba kayo? Magkamag-anak lang kayo? Sa lugar po. Ha? Sa lugar po. Sa lugar. Magkababayan, kumbaga. Good morning pala sa'yo. Napapansin ko kayo kasi na dumadaan ako dito palagi. Tricycle driver ko eh. Yan, tricycle ko maday. Napapansin ko sila na dito lang sila araw, gabi, dito lang sila natutulog. Ito yung misis mo? Misis mo. Wala naman kayong anak? Dala-dala pa po. Ha? Dala-dala pa po, buntis. Buntis si ma'am. Ano pala pangalan niyo po? Po? Rose po. Rose? Si Ma'am Rose. Saka ikaw naman siya. Si Erwin po. Erwin. Ngayon, yung probinsya niyo nasa Sa Marlite. Samarlite. Matagal na ba kayo rito? Ang tagal na din po. Mga ilang buwan na, taon? Ako po dito, 4 na taon na po ako. Matagal-tagal na, no? Ibig sabihin, dito na kayo nabutin ng pandemic. Sa COVID-19 natin ngayon, sa mundo natin. Matagal-tagal na rin, ano? Wala na ba kayong balak na uuwi sa probinsya niyo? Uwi ito kami, kung may pera eh. Kaso lang sa ngayon, wala pang biyahe. No, wala pang biyaheng bus. Wala pa talaga, di pa talaga kayo pwedeng umuwi. Meron na daw. Meron Kasi, na? kasi dun sa Cubao, may ticket na napapuntang Cubao, Papuntang probinsya eh. Samar. Maganda. Kung mayroong nakakapanood nitong vlog ko, kasi nagblog po ako, malay natin, mayroong magandang loob niya na makakatulong sa inyo para makauwi na kayo sa probinsya, no? Kasi may ma'am, buntis ka pa, no? Tapos nandito lang kayo. Oo. Ang ano nyo ngayon, trabaho nyo, nangangalakal kayo para pang survive lang araw-araw. Kawawa sila, guys. Ako, mga manay, ito yung mga kababayan natin, dito lang sila sa gilid ng kalsada. May pumapansin naman sa inyo ng mga barangay, ganun, bigay ng tulong. Walang nagbigay sa inyo ng tulong? Sakyan lang po. Yung mga dumadaan, ganito, yung mga dito lang, mamayari sa Tutsi. Natapinan. nag-abot sa inyo ng tulong. Ito si Kuya, bibigay niya ng pagkain, may nagpatulog sa amin doon. Yung dito, yung gate dyan naman ay yung dito malapit sa Kaso umalis eh. Malaysia. Bakasyon. Ganun po ba? Yun nga, kinausap ko si Kuya. Siya daw nung nagbantay. Si Kuya yung nagbantay. Tapos kayo naman umalis para maghanap buhay, ganun, no? Para may makain. Baka ang gagawin ko na lang siguro, mga manoy, bilihan ko sila ng mga almusal. Mayroon din naman akong kunting pira pa dito. Babahagi din natin sa kanila. Babahagi ko rin sa kanila para may maalmusal sila. Kasi nga, nangangalakal muna sila para may maalmusal. Paano, Kuya? Baka sasama muna tayo para bibili tayo ng almusal nyo. Yan na lang po kasi mag-ayos po ako sa kalakal namin. Mag-ayos ka muna. Scan Sige, na lang. scan na lang sasama ko. Mayroon namang nagtitinda doon ng kakanin, saka ulam, doon na lang tayo bibili.
Okay lang ba? Yun nandin kaya ko. Ha? Para may pang-almusal kayo. Okay, si Kuya. Pero babalik tayo. Hatid ko rin siya. Isasakay ko siya sa motor ko. Bibili kami ng almusal ninyo, ha? May tubig ba kayo? Meron po. Okay, salamat naman ang Panginoon at mayroon pala silang tubig. Pinakamahalaga talaga sa tao, guys, ay yung tubig na may mainom. Okay. Yun, yung tubig nila. Ito, yung tubig nila, oh. Yan, buti naman may tubig, no? Tsaka dito lang yung ano nila, Manoy, kumbagay, pamamahay na nila, kumbaga, nakikulungan. Nakakang pa yung yan, alis muna kami, bro. Salamat po, boss. Alis muna kami, bibili kami ng pang-almusal, ha? Okay, mawawala muna ako sandali, mga Manoy, at babalik na lang ako mamaya. Alright. Alright, mga Manoy, dito na kami sa bilihan ng kakanin at may ulam na rin. Bibilihan ko sila kasi wala pa silang pang-almusal. Kailangan pa nilang mamasura para maibinta at magkaroon na sila ng pang-almusal, mga Manoy. Kaya ang gagawin ko na lang ay bibilihan ko sila ng pang-almusal. Okay, ito na tayo. Yan. Bili daw, pabili. Mamili ka na. Anong gusto mong ulamin? Yan na, may kanin din. May kanin din. Ha? Ha? Tinapay lang, kanin. Ito, kanin oh. Ito man na yun. Ito na. Kina, tatlo kayo doon oh. Pagkano isa nitong balot? Ha? 10. 10. Okay. Mura lang. Mili kang ulam. Ulam. Yan. 3. 4. Oh, gulay. Okay. Gusto mo to? Ha? Ano nga pala ulit pangalan mo? Rose. Okay. Samar pala yung probinsya nila, Manoy. Ito to, 4. Ito, 3 sila. Nagkulang pa yata to, 4. Bigyan mo pag isa. Tapos, bili ka ng ulam. Dalawang ganito. Wala bang ibang ulam? May sabaw? Ha? Sige. Libre pa yan eh. Pero, yan. Gusto mo to? Ha? Isa daw dito. Ito. At itong sabaw, ito. Ay, sabaw yan ha. Ito. Ano to? Ito, mainit. Ano to? Sabaw na Sige na, ikaw yung sa inyo to eh. Sige. Yan, maraming bumibili mga Manoy. Ito talaga sila bumibili. Sige, mamita ka. Ano gusto mo? Oo. Sige. Yeah, ito. Ganun yan. At saka ito. Ito, dalawa. Ito. Sige. Ito. Yung may pa daw na baboy. Gusto mo may walang Galing ka dito. Pili ka pa. Marami pa dito. Dito. Pansit. Tayo ko yun. Ito. Manok. Ayun ang spaghetti. Spaghetti. Okay, spaghetti din. Magkano to? Okay. Yan na yan. Dalawin mo na. Sa babansit. At dalawa, 30. Bayaran ko na muna. Okay guys, wait lang paano guys, mapapasaya natin si ate. Kain pa na. Dito naman tayo, balik tayo dito. Okay, sige, ilan na yun? Yan lang napili mo, no? Ito. Ito. Saka to. Saan na yung isa? Ito na. Magkano lahat? Iyan mo doon. Yan guys, 3 sila doon, Manay, kaya kailangan kasama na sila. Pa-discount naman. Patawad naman din. Ay na yun. Yan, si Rose. 135. Tanggalin mo na lang yung 5. Tanggalin mo na lang yung 5. Pwede rin. Hindi, joke lang. Mahirap din kaya magnegosyo. Ito.
May tubig naman kayo doon, Ros, no? Wala kang malaki plastic dyan? Ha? Sapat na to, no? Siguro, no? May tubig naman kayo doon, no? Ito? 135 di 15 na lang. 15, 150 yung minimum ko. 150. 15 na lang. Lima pa? Tatawa niya ako, lima. Okay, Ros. Okay, dito natin. Dito na yung pagkain nila, Manoy, binigyan ko sila. Ayun, plastic, para isang ano na lang. Yan. Hindi mga di maayos pagka-video to. Pasensyahan nyo na, Manoy, ha. Okay. O, yan na, okay na. O, tara. Balik na kami dun sa ano nila, Manoy, ibang house, kumbaga. Okay. Mawala muna ako, Manoy, ha. Bye. Alright, mga Manoy, good morning. Dito na kami, bumabalik na kami dito sa kanilang pwesto. Dito sa may along Kalayaan Street, Barangay Central, Quezon City. Kaya yun, ang ginawa ko, pakikita, mapapansin nyo sila, mga Manoy, yan sila. Okay, bro, ulit mga mo, makalimutin ako eh. Erwin, si Rose, yun, Mrs. ni Erwin, no? At si bro, Jonathan, okay, yan sila, tatlo sila dito, mga Manoy. At kaya nga duman ako dito kasi 4 na araw kong bumiyahe, tapos napapansin ko sila, nandirito lang sila parati. Ngayon, nung pag ano ko, kinausap ko si Jonathan, kasi silang dalawa, si Erwin at saka si Rose, umalis. Yun pala, para mangalakal sila, para may makain sila itong umaga na to, kumbaga almusal nila. Kaya minamabuti ko na rin man nabilihan na sila para kahit man lang paano makakatulong din ako sa kanila kahit sa ganung paraan lang. So, ano pala yung gusto niyo ipaabot sa para sa inyo sa gobyerno natin, kung ano bang gusto niyo? Uuwi kayo sa probinsya? Dami na ako tulungan ba kami? Bakit hindi? Na makauwi kayo? Oo. Bigyan kami ng mauwian. Katulad ng pamasahe, ganun. Oo. Tsaka sa kami ng hanap buhay na lang doon sa maghanap buhay na lang. sa probinsya, no? Probinsya, oo. Oo, kasi mayroon akong na Mag-alaga na ng hayupan mga doon, hayop, mga baboy, oo. Manok. Oo, maganda 'yon, no? Mag-fish doon. Oo. Kasi pag dito kayo, ganito yung sitwasyon, no? Lalong-lalo na si Rose. Buntis po siya. Opo, naririnig nyo Manay, wala kasi akong mic eh. Di ano maririnig siguro dito sa record natin sa ating cellphone. Ang gusto niya Manay na mga Manoy, na kung maaari, kung mayroong tutulong sa kanila dito, kasi isa lang kayong bayan, ano, sa Samar. Parehas lang sila mga Manoy, taga Samar. Kaya ang gusto niya sana, kung mayroong mga magagandang loob dyan na tumulong, na gusto nila na uuwi na lang sa probinsya. At sa gobyerno rin, namagan din ako sa kanila kung may makapanood nitong video na to, na matulungan sila na magkaroon din sila ng kunting kapital para doon na rin sa kanilang magiging hanap buhay pag nandoon na sila sa probinsya. Yun ang kahilingan nila mga Manoy, sa ating gobyerno. Sana matulungan sila kasi ang hirap talaga na dito sila mananatili sa gilid lang ng kalsada. Paano na lang kung uulan? Diba? Sige na, okay na. Paano na lang kung uulan? Tapos, siyempre, maliligo. Saan sila maligo? Diba? Napakahirap talaga. Na nandito lang tayo parati sa gilid. No? Yan sila. Kaya ang gusto nilang mangyayari, kung mayroong mga magagandang loob dyan na gusto tumulong, maaari silang puntahan dito sa may Malacca Street, Barangay Central, Quezon City. Malapit lang sila sa City Hall, likod ng Philippines Heart Center, dito sa may Barangay Central, Quezon City. Malapit lang sila sa City Hall, madali lang to matuntun.
Kaya yun, ang kanilang pananawagan na kung mayroong magagandang loob, sana matulungan sila na makauwi sila sa probinsya. At sana rin mabigyan din sila ng kunting kapital para din sa magiging hanap buhay nila doon. Pwede naman daw sila mag-alaga ng mga baboy, mga manok, ganun kung nandun na sila. Andun naman yung mga pamilya nyo, mga kamag-anak nyo. Oh, maraming, ito po yung mga kamag-anak na yun, mga manutanda. Ah, okay. Andun talaga yung mga kamag-anak nila sa Samar. Yun, yun ang kahilingan nila, mga Manoy. At sana mananalangin tayo sa Panginoong Diyos na sana may tao talaga makatulong. Kasi ako, tricycle driver lang ako. Ang ginagawa ko na lang, kung ano yung kaya kong maibigay sa kanila, tulong lang. Pero hindi naman yun pang sapat. Hindi yun sapat talaga. Kulang na kulang yun. At sana yung kanilang kahilingan na makauwi na sila sa kanilang probinsya para doon na rin sila mag-umpisa sa panibagong buhay, sana mayroon ding magbigay sa kanila. Yun din ang gusto kong mangyari. Kaso nga lang, ako wala rin eh. Tricycle driver lang ako. Kung sino makapanood nitong video na to, sana kung mayroon kayong kakayanan na tumulong, lalong-lalo na sa financial, kung maaari, tulungan natin sila. Maaari na yung kontakin yung number ko. Ilalagay ko na lang sa screen mamaya pag post ko dito. Maaari din may cellphone ba kayo? Ha? Mayroon kang cellphone? Wala ako, wala po. Ikaw mayroon kang cellphone. Maaari nyo rin itong isa si ayun pa nga, Erwin, may cellphone siya. Kukunin ko rin yung Bigyan mo yung number. ibibigay ko rin yung kunin ko yung number niya, cell number niya. Tapos isama ko na sa pag-upload para kayo na rin ang bahalang kumontak sa kanya kung gusto niyo silang tulungan. Maaari rin ako ang yung tawagan. Pero mas maganda kung si Erwin na para direct na kung mayroon kayong maitutulong sa kanila, sa kanilang kahilingan. Yun ang ginagawa ko lang kasi dito, nag-video para maipaparating sa inyo, sa mga taga-subaybay sa aking channel, para naman natin ay matutulungan natin sila kung mayroon tayong maitutulong sa kanila. Alright, kung Manoy, lagi naman akong dumadaan dito, sisilip-silipin ko na lang sila. Ganun na lang gagawin ko. Kung ano yung maiabot ko sa kanila habang nandito sila sa gilid. Kasi parang ito na yung pamamahay nila, mga Manoy. Si Irwin siguro hindi na naliligo ka. Pasensya na, parang personal na yun na tanong. Hindi na nakakaligo na eh. Dahil sa walang maliliguan eh. Hindi na nga daw Walang kami kung umulan eh. umulan. Nako. Tingnan mo naman kung hindi nyo naririnig, si Erwin, hindi na nga daw nakakaligo. Makakaligo lang daw sila pag umulan. Totoo yun. Kasi nga, wala naman silang maliliguan. Pero pag gusto mong maligo, maaari kita samahan. Maaari kita pupunta doon sa gasolinahan. Pupunta po ako minsan din sa Shell po. Andun ka na lang maligo. Pero nakakahiya rin kung araw. Kasi nakakaulan. Opo. Walang lumapit palagi. Okay. Kaya hindi namin inaaraw-araw pag maligo kami. Minsan pa, tataboy Oo nga, yun nga ang hirap sa tataboy ka pa. Masakit sa akin yung Okay, hanggang lagi man ako dumadaan dito. Kung ano lang yung kaya kong habang nandito tayo. Sana panoodin ko sa namamala sa dito sa Barangay Central para naman sila maasikaso rin. Kasi dito lang sila lagi nakatira Ang hirap talaga. Okay guys, yan na muna ang video kong may babahagi sa inyo. Mga Manoy, mga Manay, at sa mga subscriber ko, maraming salamat taga-subaybay sa aking mga viewers. Maraming salamat sa inyo. At ito naman yung ating mission ngayon na si Erwin, si Ross, at si Jonathan. Shout out sa inyo sila. Matulungan natin sila. Lipata, yun. At saka yung number mo, ibigay mo sa akin mamaya para ilagay ko sa screen. Para kung mayroong gustong tumulong, mayroong gustong tumuntak sa'yo, makukontakan nila. Direct na yun na ikaw yung mauna. Okay? Okay. Mga Manoy, dito na lang muna yung aking video. At sana nasayahan kayo. At kung sino man na nakagusto sa video to, paki-like at paki-share na lang. At mag-subscribe na rin sa akin channel, guys. Alright guys, bye-bye. Maraming salamat. See you next vlog. Bye-bye. Alright.